So guys, sa ngayon po andito na po kami sa Laot. Hindi ko na po na-videohan yung alis namin kanina sa South Oslo papuntang Cebu City para kumuha po ng trip ticket patawid po ng Ormoc, Leyte. And then sa amin pong paglalakbay, subaybayan nyo na lang po guys ang ating gagawing trip na ito. Naway makapag-provide po tayo ng pantulong po sa mga nasalanta ng bagyo sa Kabikulan po. So yun po, subaybayan nyo lang po ang ating mga gagawa. Yun po, maraming pong salamat and God bless us all. Pwede man. So ito po guys, kasasakay lang po namin ng barko pero maghihintay pa ho kami sa oras kung anong oras kami aalis. So dito kami ngayon, patawid po kami ng Ormoc para po sa land trip namin. So yun po, ito po yung mga staff ng barko, sila po yung kumukuha ng ticket. Ay, kaway-kaway po. Tapos, subscribe niyo ako para mapanood yung video ko. Ano niyo ba pangalan niyo dun sa YouTube, sir? Nakita niyo ako. Alan Pinsan Vlog. Sir, i-subscribe ka namin, sir. Sige, Alan Pinsan Vlog. Sa, para mapanood yung sarili niyo ayun. Promote mo yung product. Baka may vlogger din sa inyo para magpatulungan tayo. Wala, sir. Hindi kami mahilig, sir. Di naman kami maganda, sir. Ha? Kailangan Anong pangalan, sir? Alan Pinsan Vlog. Alan? Double L? Oo. Tapos Pinsan, P-E-N-S-E-N. Nescafe. Siya mo, kung may tinuturo sa akin ginagawa. Di sabihin mo kung ano yung gusto mo sabihin. Nananawan. Ganto? Hindi. Alan Pinsan. Pinsan. Spelling daw, sir? Hindi P-I ha. P-E? Bulok. Ganon. Yan. Ato. Yan. Subscribe na ka, sir. Sa halip na kulang ang dami, magtugo, kailangan magkuhan may Ormoc, yung Para, alin, Samar, di ba? oo. Yung Matnog, Susubi. Okay guys, thank you. Sige, sir. Salamat. So, dito kami guys, oh. Ito po yung barko sasakyan namin, patawid ng Ormoc, Leyte. Ayan. Tawid ho kami ng Ormoc, Leyte. Ang ganda ng barko nila, oh. Ang ganda. Hindi tayo, saan tayo? So, sana patubayan po tayo ng Diyos at makarating po tayo ng maayos sa ating paroroonan hanggang sa makarating po sa ating pamilya. So maraming pong salamat guys sa patuloy niyo pong pagsubaybay, panunood ng aking vlog. God bless us all. Shout out po pala sa aking mga kapatid. Kay Lito Pinsan sa Australia, si Dailin Romanilius Pinsan, kay Justin, sa aking kapatid sa Cebu, Tol Renan Pinsan, sa hipag ko si Malin Pinsan, saka sa mga bata. Shout out sa inyo dyan, mga pamangkin. Salamat ha sa kuhan. Salamat sa pag-asikaso sa amin dyan habang kami nandiyan dyan sa atin habang nagbakasyon. Okay, bye-bye. So guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe to support my YouTube channel, Alan Pinsan Vlog. Subscribe, like, share, click na notification bell para po makatulong ng lubos sa ating humanitarian mission.
Naway magpatuloy po tayo, lalo ngayon po, sinasalanta po ng ang ating mga ibang kababayan ng kalamidad po. So sana makapag-provide po tayo ng kunting tulong sa lugar kung saan may mga may mga nasalanta ng gusto. So dadaan po kami ng Bicol at kung ano man po ang kunting maitutulong din po natin sa ating mga kababayan, hindi man lahat natin mabibigyan pero kahit pa paano makakapag humanitarian pa rin tayo. So yun guys, marami po salamat sa patuloy na pagsubaybay at suporta po sa ating humanitarian mission channel. Bye bye guys, God bless us all.